In today's video, mag-live data no, ta sa among kabukiran. And ipakita na ako sa inyo ha, ah, ang way sa pagtanom or yung way po ng pagtanim ng palay sa aming lugar. So dito po sa amin, manual po yung pagtatanim. And ito po, ganito po kalaki ang palaya namin. Hindi po ito sa amin. Pero this is situated po nearby po or gilid lang po ng aming bahay. So ito po, ganito po siya kalaki. And manually po, tinatamnan po nila ito. And ang nagtatanim lang po sa bandang ito is, I think 7 lang po sila. And masyadong malaki po ang area, ang land area ng palayan. And kaninang umaga pa po sila nagsimula. And I think tapos na po ang 3/4 sa area at tataniman na po nila. Ito po. Ganito po magtanim dito sa amin, manual lang po pagtatanim.